nakita natin ang lakas ng Onyx Esports, especially this 2023. Na-emphasize ko rin dati na sina Coach Yeb, especially si Kyrie, ang mga factors kaya naabot nila ang ganitong achievement. However, even before 2023, marami na nagsasabi na Onyx Esports is Kyrie Esports. No Kyrie, no win. Mas lalong tumindig yung ganitong argument this season nung natalo ang Onyx against GeekFam, pero analo naman sila against Alter Ego kung saan andun na si Kyrie. Dahil ba wala si Kyrie kaya natalo ang Onyx against GeekFam? Or may mga ibang factors na hindi lang natin napansin? Tingnan natin. Sa Game 1, simplehan lang natin yung draft. Sa Onyx, dahil may 1-1, whether Tancelot or damage ang gagamitin ni Albert, ang draft ng Onyx ay more on the late game side, kung saan habang tumatagal yung laro, lumalaki yung power spike nila. Sa GeekFam, dahil meron silang Kadita tapos may Claude sa team composition, ito yung mga unique na draft na malakas sa early at late game kung saan constant yung power spike. Syempre, doon pa lang, alam na natin na lamang ang draft ng GeekFam. Pero, anong kailangan gawin ng mga geeks in-game para masabi na superior yung draft nila? Win the early game or just play normal? Kung sagot mo letter A, tama ka. Dahil malakas ang draft ng GeekFam sa early at yung draft ng Onyx sa late game palalakas, ito yung time para i-pressure ng GeekFam ang jungle ng Onyx sa early game. Kaya nung kunin ng Baksha yung blue niya, nag-vertical jungling siya. At dahil nag-start sa blue si Albert, pag ganito yung rotation niya. However, dahil pa-vertical ang jungle pattern ng Baksha, makukuha niya yung jungle dito at dito. Tapos kung hindi mo napansin, na-force yung red tree ni Albert kasi andun si Baloy. Dahil pa-vertical ang jungling ng Baksha at na-force yung red tree ng Lancelot, 100% secure na ng GeekFam yung orange buff ng Onyx. So dahil doon, level 4 na yung Baksha, level 2 pa lang si Albert. Win the early game. Kita mo kapag malakas sa early game yung mga heroes mo, makakapag-establish ka ng malaking lead, thus mahihirapan makabawi yung kalaban. Kaya nga sa first turtle, dapat hindi na nag-contest ang Onyx kasi retry pa lang lugi na sila. Siguro parang miscom kasi lumaban ang Onyx pero binabakbak ni Albert yung orange niya. So anong nangyari, dahil nalamangan ng GeekFam sa early game, nakakuha pa sila ng isang turtle tapos 2 kills. Tapos para sigurado lalamang talaga sila sa early game, pre-measure nila yung 1-1 para magka-space yung Claude para sa farm. Swerte ni Kadera, napunta sa kanya yung kill. So anong nakuha nating idea sa ginawa ng GeekFam? Kung gusto mo manalo sa early game, either puruhan mo yung jungle pattern ng kalaban or yung gold laner nila. Wala pang 5 minutes, 3k gold lead na agad. Tuloy-tuloy lang ito sa GeekFam kasi malaki yung lead na na-establish nila. Kaya para makasigurado sa kanila yung laro na ito, especially sa Lord Dance, ano muna uunahin? Hero muna bago Lord. At yun ang ginawa ng GeekFam. Pero dito tayo nagkaproblema. Walang may alam na andito si Kiboy kasi pag ganito yung galaw niya. Ito yung tinatawag ko na diskarte moment. Walang ultimate pero may second skill. Hindi siya sure kung may red tree yung Baksha, iniisip niya na lang siguro ni Kiboy, lugi naman na kami, subukan natin, malay mo makuha. At nakuha nga. That one miscalculation at nagsunod-sunod na yung mga mali. However, dito binaliktad ng GeekFam sa Lord Dance. Siyempre, alam mo na yun, hero muna bago Lord. As long as makapitas ng isa, madali yung pag-secure nito. Bukod sa hero muna bago Lord, isa rin sa medyo high level na kailangan mong bantayan is yung opposite side ng Lord. Especially kung yung inner turret basag tapos yung opposite niya hindi pa. Crucial yan pagdating sa Lord Dance kasi isa yan sa magdidikta ng laro. Basically, kapag ganito ang sitwasyon, expect mo slow push yan. Dahan-dahan aangat yung bottom lane. Kapag hindi na-check yung lane na yan, pwede kasi i-backdoor yan. Kaya nung na-clear yung minions dito, pero hindi ito na-clear, kita mo yung minions sa mid. Inatake nila yung minions sa bottom lane. Anong ibig sabihin nun?
Yung minions dito, malayang makakalakad sa mid. Dahil yun ang shortest lane, the moment nag-commit ang Onyx, opportunity ni Kadera for a backdoor play. Yan ang kailangan bantayan kapag Lord Deads yung opposite side ng Lord. Kasi kapag hindi na-flow ng maayos, nangyayari yung mga ganito. Sa Game 2, momentum na ito sa Geek Fam. Parehas malakas sa early at late game yung bawat kupunan, pero may slight advantage sa mga Geeks kasi pick-off type sila. Pero yung mga kaldag ni Luke gamit yung Tirizla yung nag-stand out. Nauhuli niya yung mga tamang target, which space para sa mga kasama niya. Kumbaga, meron na silang pang pick-off, meron din silang pang set. Medyo minalas lang yung Onyx dito kasi sobrang kadiri ng damage ng Faramis. Isang second skill, dalawa yung namatay. Damage dealer pa. And the rest was history. No Kairi, no win. Pwede mo i-argue na yes, pero just because walang Kairi, hindi na malakas yung mga kasama niya? Or porket walang Kairi, hindi na sila pinaghandaan ng mga teams? Factor si Kairi sa lakas ng Onyx, pero maganda rin na tignan natin na baka pinaghandaan lang sila ng Geek Fam. Siyempre, kung malakas yung katapat mo, alangan na hindi mo rin ilalabas yung A-game mo. Handa ang Geek Fam sa laro na ito. Yes, malaki ang factor na nawala si Kairi, pero kapag sa pro scene, ang daming pwede mangyari, kaya bawal makampante. So, Aki Analysis, comment your thoughts below, pakinggan natin yung mga yan. Thank you, I'm Please, let's go.